Wala, may problema talaga yung joints ko. Kumbaga wear and tear na ng years na pagka mo lang ng outer layer to protect, pero injured na tayo. Compress mo. Oo, nagko-compress din ako. Wala rin talaga. Nag-rest na nga ako 6 months eh. Wala rin. Sabi nga, pala na, lalaro na lang ako. Sayang. Pero pwede mo naman kasi activate yung ibang muscle. Wala na, ano kung mag- Na? Tara! Labanan muna namin yung mananalo dito. Mamaya, may isang oras pa naman. Last game natin. Nagagaan na sila sa kaya. Nabili. Ay, yung tingiting. Possible. Ay, no, may naghanap na silang kalaban. Tara, laro tayo. Isa na lang, oh. Ay, may video ba? Hindi, okay lang. Wala naman kahit naharangan nyo. Nadami nagko-comment eh. Ayun ba, manalo ba tapos mga ka? Dito, bantayan natin. Sige, para mapagpahinga rin yung kakaga. Sir D'Angelo, bully. Ayun na to. Okay. Tumama ako. Shot it. Ay! Laki siguro ng memory mo na, Jay. Ay, hindi nilagyan po ng external. Ay, external. 64 GB. Hindi ako in-edit yan. Para lang ano lang. Bahala kayo kung gusto yung mag-ano. Kakapawid mag-edit. Pak! Time consuming. Kala mo gano'n lang kadali yung mga gumagano effects sa text. Gulat ako kung mag-edit ka. Yung in-edit ko sa TikTok, ano lang yan. Mga slow-mo lang yung saan galing yung mga tao? What a smash! Saan galing yung mga doon? Ayo sa labas. Mga ibang laro siguro. Ba't may raketa sila? Hindi natin yung sa Dania. Naan? Para may event. Pero ba't may raketa sila pero... Tapos na sila. Saan yung court nila? Yun nga yung problem na Cafe. Ah. Nice. Gagaan na siya sa raketa. Kaya niyo pa? Ay.